Yo mga idol, maraming salamat po at nadalaw ka na naman dito sa Basketball Talk dahil may bagong pag-uusapan na naman tayo. Si Marc Gasol ng LA Lakers ay isinama na nga ba sa buyout market? Kalat na ang rumor na maaari siyang bitawan ng Lakers dahil sa pagkakakuha kay Andre Drummond mula yan sa buyout market. Si Gasol ay may puwang pa ba sa Lakers? At anong sinabi ni Frank Vogel patungkol sa kanya? Yan ay ating sisilipin pagkatapos lamang nito. Nais mo bang maging isa sa 5 mananalo ng libreng basketball shoes? Nasa bandang huli ang video at nasa baba naman ang mechanics kung papaano. Hanggat may naitutulong pa si Marc Gasol sa Lakers, ay mananatiling nasa ilalim siya ng kontrata. Gayunman may ilang haka-haka mula sa mga expert na maaari na siyang isama ng Lakers sa buyout market. Naku po. Kaya nga dapat wag na tayong masorpresa, baka mangyari ito kay Gasol habang papalapit na ang buyout deadline. Kasalukuyang naghahanap ang Lakers sa buyout para mapalalim pa ang kanilang front court dahil na rin sa kabi-kabila na ang may injury ngayon sa Lakers. May mga lumalabas na report na hindi nasisiyahan ang Lakers sa performance ni Gasol. Mas lalo pa itong nalantad nang magka-injury si Anthony Davis. Kaya umaksyon agad ang Lakers para makakuha ng kapalit ni Marc Gasol. Dumating na nga si Andre Drummond. Yan ay sa Lakers, wala naman siya sa buyout market. At si Drummond ang tatayong starting 5. Ang tanong, kailangan pa ba ngayon ng Lakers si Marc Gasol? Sa susunod na laro ng Lakers, aasahan na si Drummond ang starting big man. Tapos papalitan naman si Drummond ni Montrezl Harrell na kadalasang nagmumula sa bench. Kaya pala isipan pa kung may silbi pa ba ngayon sa Lakers si Gasol. Matatandaan na 15 years na sa NBA si Gasol at masasabi talagang NBA veteran na. Maasahan pa rin naman si Gasol kaya lang hindi na ganoon katindi ang hatak niya sa loob. Nag-average na lamang siya sa Lakers ngayon ng 4.8 points, 3.9 rebounds at 2 assists, 1.2 block shots kada laro yan. Kung titingnan ng mga datos, 34.7 sa 3-point si Gasol, 40.3% naman sa field goals, 62% naman kapag malapit sa basket ang mga tira niya. Kaya lamang tumatagal ang laro kay Gasol dahil alam naman natin may kabagalan na si Gasol ngayon at ito ay talagang tinetake advantage ng kanilang mga kalaban lalo pat kapag mabibilis ang mga kalaban ng Lakers. Pero ngayon nga ay may solusyon na sila. Nakuha na nila si Drummond, ang big man na nagmula sa Cleveland. Si Drummond ay hindi hamak na mas mabilis kay Gasol dahil 27-year-old lamang itong si Drummond kumpara kay Gasol na 36-year-old na. Gayunpaman, ang basketball IQ ni Gasol ay hindi talaga matatawaran, pati na ang kanyang outside shooting. At ang isa pang tanong, papaano naman pag dumating na ang playoffs? Magiging 4 na si Davis dahil 5 na nga si Drummond at hindi na mabibigatan si Davis. Si Kuzma naman o LBJ ay 4 ang posisyon nilang dalawa at alam naman natin na nagpapalitan silang dalawa. Si Davis ay pwede rin naman paminsan-minsan lamang mag-5 depende naman sa sitwasyon ng kalaban. Si Drummond ang magiging kapalitan naman ay si Montrezl Harrell na second unit ng Lakers. Sa madaling salita, hindi magkakaroon ng puwang para sa big man na si Gasol. Maiitsa puwera ngayon siya. Sa panahong ito ang mga small player ng Lakers ay talagang kailangan si Drummond dahil madalas silang tumitira talaga sa labas. Magiging simple ang laro para kay Drummond na nagko-contribute ng 17 points per game. Yan ay dati niyang nagagawa sa Cleveland. Gayunpaman, kung magagawang balansihin ng head coach ng Lakers ang kanyang mga bigs ay magiging kapana-panabik ito. Dahil nauna nang sinabi ni Vogel na kailangan niya ang lahat ng kanyang mga bigs. Kaya malamang na mag-e-experiment na siya hanggang hindi pa dumarating ang playoffs.
para maiwasan ang pagkakabakante ni Marc Gasol. At sa oras na dumating ito malamang ay na-master na nila ang rotation ng big man. Sinabi din dati ni Andre Drummond sa panayam sa kanya ang pagpunta niya sa Lakers ay hindi upang magnakaw ng laro o oras ng kanino man. Nasa Lakers daw siya para tulungang manalo ang Lakers. Kung titingnan, may halaga pa naman talaga si Gasol sa Lakers. Maaari pa rin maging traditional big ang Lakers kay Gasol. Kaya maaaring mas gusto siya ni Frank Vogel kung gusto niya ang traditional big man. Kaya lamang papaano mo itatapat si Marc Gasol kay Nikola Jokic, Joel Embiid o kaya kay Rudy Gobert. Kung titingnan naman ang lineup, talagang kulang pa ang Lakers ng isa pa na maaaring isang 3-and-D guy gaya ni Avery Bradley o kaya si Otto Porter Jr. kung makukuha sila sa buyout market. Isa pa, medyo maliit na ang oras para ihanap si Gasol ng kukuha sa buyout at ang rotation ng Lakers ay biglang nabago na naman. Kung dalawang bigs okay lamang sana, kaso tatlo na ang bigs ngayon ng Lakers dahil 5 ang laruan ni Harrell. Siyempre, kung gusto ni Gasol ng isang buyout, ibang usapan na yan. Mga idol, kamakailan lamang ay gumaling mula sa pagkakasakit itong si Marc Gasol dahil dinapuan siya ng peste at hindi dati nakapaglaro. Posible naman na mas gugustuhin niya ang unahin ang kalusugan sa ngayon o marahil ay napag-isipan na niya na ang ibang koponan ay maaaring mag-alok ng isang mas malaking papel para sa kanya. Ang buyout ay maaaring mangyari kung may gusto rin si Gasol. Alalahanin natin na 2 taon ang kontrata niya sa Lakers at talaga namang may kaliitan dahil veteran minimum lamang. Kaya lamang hindi pera ang issue. Ang buyout ay hindi makakatulong kay Gasol dahil posible siyang mawala ng pera. Bigla tuloy nagulo ang isip ngayon ni Gasol dahil sa pagpasok ni Andre Drummond. Pero ayon naman sa head coach ng Lakers, hindi daw nila pinag-uusapan ang buyout para kay Gasol. Kakailanganin daw niya ang lahat ng kanyang mga sentro, lalo na sa buong playoffs run ng Lakers. Kaya lumalabas na si Gasol ay hindi sapat na mahusay upang pangunahan ang isang kalaban. Gayunpaman, agad siyang naging pinakamahusay na third team ngayon sa Lakers. Alam niya ang sistema at masosorpresa tayo kung makakagawa siya ng big numbers sa playoffs. Ang kagandahan lamang ngayon, si Gasol ay mura lamang ang sweldo at talagang mapapakinabangan pa kung magtutuloy-tuloy ang kanyang coming off the bench. Kaya hanggat nasisiyan siyang manatili sa lineup, mayroon siyang higit na sapat na halaga upang manatili sa Lakers. Kung aalis naman siya, hindi mo siya masisisi dahil ngayon alam na natin ang dahilan. Yo mga idol, para sa ating road to 450,000 subscribers, 5 sapatos ang ating ibibigay, 4 na basketball shoes at 1 running shoes. Sa sandaling makuha natin ang 450,000 subscribers, agad tayong bubunot sa 5 lucky subscribers. Pero dapat ay ginawa ang mechanics. Ang 4 na mechanics ay mag-subscribe lamang. Kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin ang notification bell. Manood palagi sa ating channel para sa biglaang announcement ng mananalo. Pang-4, i-share ang video ito sa inyong Facebook wall at bisitahin ang ating Facebook page at i-like na rin ito. Yun lamang, ganun lamang kadali. Kung may katanungan ka, pakipasa na lamang sa ibaba ang ibang detalye. At mga idol, nagpapasalamat na rin po ako sa ating sponsor, si Makatang Basketbolero. Pakibisita niyo po ang kanyang channel sa YouTube channel at mag-subscribe na rin po kayo kay Makatang Basketbolero. Salamat po! Yo mga idol, sana po ay nagustuhan nyo ang video natin for today. Pakilike at share mo na ang video para sa pagsuporta. At kung gusto nyo po ng mga ganitong klase ng video, make sure nyo lamang na mag-subscribe po kayo. Hit the bell, select all mga idol para sa ating future video at giveaway.
kasama ka na namin. Salamat po!